Hi, hello mga kalutong sari-sari TV, mga friends, mga best. Magandang araw muli sa inyong lahat. In today's video, mga friends, mga kalutong sari-sari, gagawa po tayo ng braised shiitake mushroom with Chinese lettuce. Ang shiitake mushroom ay napakasarap at napakalasa po na klase o uri ng mushrooms. At napaka-famous po siya sa mga Chinese dishes. Ang shiitake mushroom ay isa pong dried mushroom, kaya kailangan po natin siyang hugasan muna bago isuk sa malinis na tubig for more than 1 hour para lumambot po siya. And then, squeeze po natin siya isa-isa. Huwag po nating itatapon yung pinagbabaran po natin kasi malinis naman po siya. Gagamitin po ito natin para i-boil ang ating mushroom mamaya. I-set aside po muna natin ang pinagbabaran natin ng shiitake mushrooms. Gagamitin po natin ito mamaya. Ito na po ang ating shiitake mushroom. Gamit po tayo ng pansala para sa ating pinagbabaran ng mushroom. Gagamitin po natin ito para i-boil ang ating shiitake mushrooms. 900 ml po siya. Para po maging shiny at glossy ang ating shiitake mushroom, lagyan po natin siya ng 1 teaspoon of cornstarch. I-wrap po natin sa buong katawan or buong part ng shiitake mushroom. I-rub po natin siya for at least 1 to 2 minutes. Hugasan po natin siya or banlawan para maalis po yung cornstarch na pinampahid po natin. Para po pag-boil po natin mamaya ng shiitake mushroom ay hindi po siya maging malapot at magdikit-dikit. And then lagay po natin siya sa malinis na plate. Gamit po ang 900 ml water. Lagay po natin yung rock sugar. And then yung shiitake mushroom na atin pong lulutuin. Maglagay din po tayo ng at least 1 teaspoon of olive oil or any cooking oil na meron po tayo sa ating kusina. Pakuluan po natin siya. Pag nag-start na po siyang kumulo or mag-boil, stir po natin siya. Kapag nasa highest boiling na po siya, takpan po natin or lagyan na po natin ng cover at pakuluan over low medium heat fire. Habang pinapakuluan po natin ang ating shiitake mushrooms or pinapalambot,
Hugasan na po natin at pira-pirasuhin ang ating Chinese lettuce. Tatanggalin po natin siya isa-isa. Gamit po ang kutsilyo, alisin po natin yung pinakadulo. Dahan-dahan po tayo, baka tayo ay masugatan. Sa isa pong malinis na planggana, maglagay po tayo ng 1 teaspoon of salt. Haluin po natin ito kasama ng tubig, and then ilagay po natin or isuk po natin ang ating Chinese lettuce para po malinisan or matanggalan ng mga dumi or bacteria na kumapit sa ating lettuce. Ilubog po natin siya at baliktarin after few minutes. Mga 3 minutes lang po, okay na po siya. Banlawan po ulit natin at saka po natin siya i-drain. Then, set aside po natin. Para po sa ating seasoning, gagamit po tayo ng 1 tablespoon of light soy sauce, 2 tablespoon of oyster sauce. Ayan. 1 tablespoon of water. 1 teaspoon of cornstarch. Takan din po natin siya ng at least 1 teaspoon of sesame oil. And then, i-mix po natin maigi hanggang sa malusaw or matunaw yung cornstarch. Ayan po, na-mix well na po siya. I-blanch na po natin ang ating Chinese lettuce. 30 seconds lamang po to kasi napakanipis po niya at napakadali pong lutuin. At ang Chinese lettuce pwede po siyang kainin kahit hindi po siya binablanch or niluluto. So, quick lang po ang ating pag-blanch para hindi po masira yung pagiging greeny at fresh look ng ating Chinese lettuce. After po natin siya na ma-blanch, i-drain po natin siya. Gamit po tayo ng ayan. After po natin siyang ma-drain, ilagay na po natin siya isa-isa sa isang malinis na plate. Reminder lamang po, ibablanch po natin ang ating Chinese lettuce once na malapit na pong maluto or at least softened na po ang ating shiitake mushroom. Para po hindi masira ang kanyang fresh, nice look green. Let's have a look kung okay na po ang ating shiitake mushroom. Ayan po, konti na lang po yung kanyang sabaw, kaya ilagay na po natin ang ating seasoning sauce. Ayan, haluin po natin siya ng maigi gamit ang ating kutsara para po ma-mix well ang ating seasonings sa ating shiitake mushrooms. Pag medyo malapot-lapot na po siya at kukunti na lang po yung sabaw, hanguin na po natin and it's done. Dapat mo maging maingat po tayo sa pagbabantay sa pagluluto ng ating shiitake mushroom para hindi po siya masunog at hindi maubusan po ng sauce. Ilagay na po natin ang ating shiitake mushroom sa ibabaw ng ating Chinese lettuce vegetable. Ayan.
glossy po tignan ang ating shiitake mushroom kasi po gumamit po tayo ng rock sugar at yung oyster sauce. At sa tulong ng cornstarch na nirub po natin kanina sa ating shiitake mushroom, kaya naging looks glossy, shiny, and yummy ang ating shiitake mushroom. Ayan, ready na po ang ating braised shiitake mushrooms with Chinese lettuce. Napakasarap po nito, and this is already my second time to cook this dish to my employer dahil nasarapan po siya. Thank you po for watching. Stay safe, stay healthy, to stay wealthy. I hope this video helped you and you enjoyed watching it. Please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell so that you will be notified on my next cooking video.